Hold up. Hi guys! So for today's video, i-share ko lang sa inyo ang one of my huge PR package. Yes! So ito siya. As you can see, ang laki ng box niya guys. So ayan. Usually yung nare-receive kong PR package is half lang ng ganitong box. And ito is super laki. And I think madami siyang laman. So I just want to share you guys kung ano yung nasa laman na tong box na to. So let's open it. Yay! So, ayan. Ang cute ng box niya and matibay kasi nakarating dito ng buo. O, diba? So, this PR package is from Mujer Belle. Yes, guys. Mujer Belle. And ang meaning nun is beautiful woman. So, let's go! So, ayan. Yay! Tanggalin na natin to guys. So, para makita nyo yung laman niya. So, ayan. So, meron silang pinadala sa akin na Mujer Belle Beauty Co. Sakura set. So, ito siya. Yan. Sobrang bango niya, guys. Pag open mo pa lang nung box, maaamoy mo na talaga yung amoy niya. And, ang contain niya is, meron siyang, let's open. Guys, ayaw niyo magpabukas. So, ayun. Ang laman ng isang box ng Sakura set is Facial Cherry Blossom Foam Cleanser. Saka meron silang toner, and of course, serum para ma-moisturize yung skin natin. So, ayan. Yan ang laman ng Sakura set. Yes. Is meron silang pinadala sa akin na dalawang sunblock foundation guys. Yes. Itatry natin tong sunblock na to kung totoo ba talaga yung chismis na sobrang ganda daw na to. And ito yung pinaka best seller nila. One of the product na best seller ng Mujer Belle. So, ayan. Meron siyang dalawang shade. Ito yung vanilla and beige. And guys, may SPF 50 siya. O, san ka pa, diba? May foundation ka na, may sunblock ka pa, matatakpan na yung mga chismis dyan sa face nyo. So, ayan, we will try this soonest. Yes. So, diba? Baklang-bakla ang lola nyo. So, yun. And then, next natin is yung lip therapy. So, may lip therapy silang pinadala sa akin. And, meron siyang 6 shades. So, ito siya guys, with free, I believe na kasama to dito. Yan, yung pang wipe sa lips natin. Guys, meron tayo dito ang 6 na lip therapy and siguro mag-swatch na lang tayo mag-swatch tayo and gumawa na lang tayo ng another video for swatch. Kasi sobrang dami na to guys. Ayan, sobrang dami niya guys. Hindi natin siya kayang iswatch lahat sa isang video lang. So, gagawa na lang tayo ng other video for swatch. So, ayan guys. Tapos na tayo sa lip therapy. And meron din silang pinadala sa aking set ng matte stain nila. So, meron silang 5 shade. So, ayan guys. Meron silang 5 shade ng matte stain. So, ayan. Ang cute ng mga color. Sobrang different nila sa isa't isa, guys. So, ayan, oh. Kung i-collect nyo siya, ang ganda niya kasi may panglaban, may panglaban, I mean, may pang malakasan kang look dito na magagawa. And then, ayan, meron ding parang nude shades. So, ayan, again, swatch na lang natin to sa susunod nating video, guys. And then, next is matte cream. 8 shades. So, guys, ang dami niya. Ayan yung shades nila, guys. Ayan, kung makikita nyo, ayan, kita naman yung shade nila, eh. So, ayan. More on, ano siya, brownish. Parang ganun. Pero hindi, kasi may red din naman siyang shade. So, ayan.
2, 4, 6, 8. 8 shades ng matte cream. So, ang dami. Ang dami. Thank you, Mujer Belle. Sobrang generous ng brand na to. And sobrang spoiled yung mga BA pagdating sa mga PR package. And then next is yung Magic Mousse. Meron silang 4 shades. So, eto siya. Ayan. Ayan na rin yung shade niya, guys. Ayan na. Makikita nyo na siya dito. So, if you are interested sa product nila, guys, you can visit their Facebook page at Mujer Belle. So, ayun. Makikita nyo naman yung mga names ng mga product na to. Kasi as of now, hindi ko pa siya masyadong kabisado yung mga name ng product niya. Baka kasi magkamali ako ng pronunciation. Baka kasi magkamali ako ng sabi ng name. So, pinapakita ko na lang sa inyo isa-isa. And then, next is, may set din sila ng pomade. So, ito siya. May medium brown. Tama ba? Medium brown, dark brown, and then dark gray. So, ayan guys. Tatlo siya. And then, may free spoolie na siya sa loob. O, diba? Bongga. So, ayan. Pomade to guys ha. And then, syempre, mawawala ba naman ang brow balm. Yeah, brow styling soap. Yes, favorite ko to kasi ito lang yung gamit ko today. Yan. Hindi na ako nagkilay. So, ayan. Brow soap lang yung ginamit ko. And, wow! Meron pa siyang libreng open natin. Parang may libre pa siyang blade. Para pang alis ng mga excess nating buhok-buhok dyan. So, ayan. May libre pa siyang ganito. Ang cute. Yes. Blade nga siya, guys. So, ayan. Sobrang bongga ng product nila, guys. Lumalaban talaga siya. So, ayan. Ito na. And then, meron din 5 shade ng HD Matte Lip Tint. So, ayan. Mawawala ba ang lip tint? Yes. Ayan, guys. Ang gaganda ng shades nila, oh. Dark red, ganyan siya. So, ayan. Ganito, mostly ganito yung mga favorite kong shade. Mga dark. Kasi, alam mo naman, hindi tayo kaputian. Morena lang tayo. So, dun tayo sa mga dark shades. Yes, para palaban. And then, lastly is yung Magic Lip Gloss, Lip Cheek, and Lips. So, ayan. Pwede siya all around, guys. Maganda to. Maganda to. And, sabi ko nga, itatry natin to soon, yung mga product na to. So, ayan guys, hope you like it. And guys, eto na siya lahat. So, ayan, eto na siya lahat guys. So, yon. And soon, isa-swatch natin lahat tong mga product na to. So, once again, thank you so much, Mujer Belle. So, guys, eto na siya lahat. So, ayan, ang dami niya. Ang dami niya. And, as I promised, gagawa na lang tayo ng another video for swatch sa mga products na to. So, ayun, thank you so much, Mujer Belle, and especially sa aming CEO na si Ma'am Mads. Thank you po. And, God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye!